It's not peanut. Hi guys! So for today's vlog po, medyo kakaiba yung content natin. Dahil bihira ako magpamukbang sa content ko. Wow. Ngayon, magmumukbang tayo ng isang pagkain na hindi pa natin natitikman. Ay, teka, wait lang. Baka naman natikman nyo na. Nakatikim na ba kayo ng Contis cake? Cake, hindi pa. Ito, Pero ang cake Contis... from Contis. Queenie Cakes. Yeah, Queen Cakes. So, Ayan, lagi tayong from Oh. Queen Cakes o kaya ay from... cupcakes, yan. From Octagon Crest Yeah. na cake. Pero ako din, first time ko pong makakatikim Ng from Contis. Contis Yeah. Bake Shop and Restaurant. So ito po ay yung kanilang best seller na, ano nga ba ba yun? Mango. Something. Yun, Mango Bravo po, na best seller nila. Wow. So, dito pa lang natin i-unbox. Ito yung mini. Mini nila na Mango Bravo. Yes. Mana natin. Kasi magkakape po kami. So, masarap pag magkakape ay Wow! mini, Wow. mini. Mini. Tatanggal yung box. Oops. Okay. So, Wow. wow! Ito po ang Mango Bravo. Bravo! Na isa sa mga best seller ng Contis. Ano nga ba itong sinasabi nilang masarap na cake na ito? Wala ba tayong pa-Contis bago tayo dito? Wala naman. Dahil Wala sa naman, pa, okay. wala Wala naman. tayong Contis, ha? Yes, sige. Okay. Tikman na yan. Tikman na. So, lagi din lang akong may pa-cake, di ba? Napapansin naman po nyo siguro, lagi akong may pa-cake every time meron tayong celebration. So, ito naman, tikman natin tong cake na to. Yee! Ay! May celebration tayo! Happy 4th! Guys! Wow! Happy 4K subscribers po. Salamat po sa inyong suporta. Wow. So, ako na po nagpa-cake. Nag-create sa sarili niya. Oo, yan. Ay. Oh, parang may laman, no? Oo. Oo, ano siya. Pakita ko yung pagkaano yan, no? Tapos, ay, sorry. Dalawa. Wow. Para siyang may mga Oo. Wow. Para siyang graham nga. Para siyang graham. Teka, pakita natin yung itsura niya. Ayan po siya, oh. Yung loob niya. Wow! Okay, kayo naman. Pakita rin natin yung layer. Ayan. Lapit mo sa camera. Yan, ito po. Para siyang graham, mga kalien. Yan, oh. Yun. Okay, next. Pwede bang pag ganun ang kuha? Okay na, mamaya na ako. Kaya, Sabay-sabay tayong titikim. okay, so, kuha na muna kami. Ano dito? Ito na mo. Ah, tutumba na. Ay! Yan. Yan, okay. So, lahat po ay nakakuha na? Yes. Yes. Sige. Tikman na. Pusgahan na yan. Tikman na yan. natin. First bite. Tayo. Oops. Okay. Sarap. Meron agad feedback. Icing pa lang. Sarap po. Sarap. Mm. Oo nga. Sarap nga siya. Sige, feel free to comment kung ano yun yung masasabi. Icing pala ang toy creamy na. Kuya? Hindi ka masyado lalaki sa kuya. Sarap. Sarap siya. Sikat na sikat ang Contis sa Laguna, sa Manila. Sabi ko, gusto ko rin matry. Totoo nga palang masarap ang Contis. Sarap ka. Parang bawat kagat mo 10 piso itong ganito kalaki. Nang bumili kami doon, sabi pa nga sa amin na itry nyo rin po yung mango tart. Masarap din daw. Magkaiba kayo ng milyon ng flavor. Ito rin po. Hindi siya yung usual na cake. Kasi po, yung cake niya parang Hindi siya umay, no? at saka para siyang broas. Yung style ah. Tapos, parang medyo may part na ice cream. I mean yung lasa. Magkakape ka rin? Itong, Hati ka ta? ano,
Tapos yung Papapahan icing sa niya, basa. creamy. Pati na lang kami dito. Sarap. Ubus yata ni Mahal. Sarap. Siyempre, gawin ko lahat. Hindi may kape pa doon. Kuha ko. Ha? Bukod na lang kayo doon. Hindi, ito na. At konti lang kami. Natin nila. Ubus ko agad. Naubos ko agad siya. Eh no, meron pa oh. Ang contest kaya, meron din kaya silang mga money cake, mga ganyan, o wala. Hindi ko lang sure. Pero siguro ano nga eh, Siguro. bonggahan eh. Siguro kapag halimbawa, parang customize. Ayun. So ano yung price niya? Money na kagad eh. Oo. Meron din siyang nuts. Natikman niyo ba? Oo. Tapos, hindi to mani Para siyang, sarap yung nuts eh. Ano kayang nuts to? It's not peanut. Maybe almond? Almonds. Oh, not Almonds. Oh, yeah, almond. May rhyme. Masarap din tapos yung almonds, kuya. Mm. O, cheers muna tayo. Cheers! Cheers guys! Cheers sa kape. sa Pogi! Cheers! Cheers sa Cheers sa 4K. 4K. Thank you po. Ayan. Guys, pwede pa ha. Ubusin Ay, natin yan. oo. Kasi pa... Kukuha pa ako. Sarap. Ito lang. Tapos pag ganun mo, medyo may crunch ha. Pag hinihiwa siya. Tuwa siya. Mal! Hindi mo Ginawa mo bon sa peanut butter. Sarap ng almond. Masarap yung almonds. Nag-ano po siya talaga, yung iba-iba po niyang flavor, nag-complement. Wow, Parang by layer. parang Mm. pinagsama-sama siya na nag-complement pala yun yung kanyang icing, yung mangga. Nagkakahiyaan pa. Ubusin na yan. Busin na yan. Paminsan-minsan naman makatikim tayo. Kung hindi natin natitikman talaga, Oo. di ba? Sabi nga, parang ngayon ang word of the natin, deserve natin. Deserve, yes. Deserve natin to guys. Patikman naman natin. Para pong may kasuyhan eh. Mm. Kasi ba yun Kasi parang almond. Nakaiba na yun. Almond. Baka yung ibang part almond, ibang part Kasoy. kasoy. Parang may anateris. Parang may karisokit na may anateris na... Marami silang na-discover na guys, flavors, ingredients. Sarap. Kanina, nagkukwentuhan po kami. Pero nagkukwentuhan yung mga madalas panoorin doon. So, bawa si Mahal, talagang fan siya ng BTS. Kasi yun na yung ano niya eh. So, nung kabataan niyo po sino? Backstreet Boys. Parang mga lapagan na to ng edad eh. Sabi ko baka pag binanggit ko kung sino yung mga nung kapanahon ako, hindi nila kilala eh. Dito Wala, lang. may ako. Mga cartoons, gano'n. Mga cartoons po kayo nahilig. O elementary, sabi ko nga, yung mga prinsesa. Yo, yan. Ay, lapad. Batang 90s. Tapos inaabangan namin yung si Schneider, Power Rangers. Kaya ano. Yeah. Ano? Ayun na yung mangga. Masarap siyang imukbang Ayun, guys. no? Sarap ng nuts talaga. Almond. Masarap yung kasay. Ay, hindi. Oh my. Gabi yun. Sarap. Word of the day. Ano? It's not peanut. Hindi na pala words lang. Marami tayong mga phrase nyo. It's not peanut. Sarap. Meron pa doon. Ano? Nakita kayo doon ni Cadillac.
Meron na. Malaki pa. Ay, nice lang. Ito, meron pa. Pero okay lang din naman. Huwag Wala mo na- huwag mo wala na i-fast forward edit. kasi yung iba talaga gusto yung nakikita mo kumakain. Maubos na guys. Sarap. Thank you, Contis. Pagkaya naman. Tatag ko na lang po kayo. Sarap. So lahat tayo first time talaga. First time. Sulit naman po pala talaga. Kasi nga, Sulit. kaya pala siya sikat. Kasi masarap siya talaga. Kaya ba na ako? I-share mo na yan, Wilot. Mamayang gabi, pagtulog ninyo, yung utot ng utot. Si Milo. Puno na Ganun pala yun. Puno na ng hangin at tiyan. Ang mga Pinoy daw po, kapag kumakain, palaging may natitira. Yes. Magtitira ng halimbawa, kung hotdog may isang Yung isa. hotdog, itlog may isang itlog, kung Tas, ano ang may sabi, isa. Tapos sa pinakang linyahan eh. Tatawa Oh, na nagkakahayaan pa. Eh, ang pinaka-famous na linya. Oo, kasi daw, ang ano noon, parang, ang reason behind kung bakit nagtitira ang mga Pinoy, pag inubos, parang ibig sabihin mo, takaw at inubos. So parang bilang ano mo na hindi mo ubusin, at saka parang ano lang, parang bigay mo yung ano mo, Oo. baka may iba pang may gusto. Ganon. So, Baka ano may iba may gusto. Hindi tapos ubus-ubus biyaya. Oo, hindi ubos-ubos biyaya. So, nasa ganun. Parang, yung last bite na sa halip na sa iyo, ibibigay mo na sa iba. Yes. Ay, ganun. Akala ko kung ano. Ayun. Kaya tingnan niyo po, oh. Meron pang last slice ay, sino yan? Saka yung main reason talaga, yung nahihiya. Nahihiya. Kasi huling kuha na yung parang pag ikaw yung kumuha, ikaw yung umubos, parang gano'n. Oh, ikaw yung umubos nun, ikaw dapat ako. Ikaw. Huling kumuha eh. Ayan, oh. Milot, oh. Ayun, muna. Eh, Milo, ikaw ang umubos. Nakaunti na. Nakaunti, naubusin na natin. Ayun, pala, gusto mo? Nakalamang erep pa ninyo, eh ah. Pwede na nga natin. Food. Nangyaki. Ako na natin. Bentang-benta yung mga joke ko kay Mahal. Saka kay Minuta. Tinitignan ko kung ano talaga yung nuts. Maganda i-search natin na ano kaya yung nuts or ano yung sabi? Kasoy. Kasoy ba O siya? kaya ay peanut. Or Yan. almond. Pero parang, Almond. baka nga, kasoy. Di pa na parang Para lang ano, nagagabot yung sa Jayco, yung parang doon nila. Oo. Ay, di pa gabot yung parang puti. Mm. Ay, parang Parang ganun. ginaginayin nila sa Susan, Jayco. Nakatikim na ako dati. Okay. so next time tayo magbukbang ng Jayco. Yan o. Sarap. Mamaya, titignan natin. Research po natin kung ano po talaga yung nuts. Nusog pa kayo? Sobra. Sarap. Sarap ng ano confuse. Sarap na kape. Kanina hanggang dito. Oh, ano eh. Nahiya pa mo lagay. Ubus. Ubus. Pero sakto lang pala sa atin yung mini. Kasi kung yung regular, hindi natin mauubos. Ano ba yan? Malaki yung regular niya. Ito yung mini eh. Mini version lang nung Mango Bravo. So, bravo! Bravo, Contis! Thank you so much! At thank you din po, thank you po ulit sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta hindi lang po sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik! Maraming salamat po! So that's it for today's vlog. I hope you enjoyed watching. Lagi po nating tandaan, patuloy tayong magmahal, patuloy tayong maging masaya. Dahil may kalayaan ka. Thank you for watching. God God bless. Bye-bye. Nuts!